Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw, Lunes. Pampanga Delta Bridge Project sa bayan ng Masantol, nasa 88% na ayon sa DPWH. Konstruksyon aabot pa raw sa September 2023. Rekomendasyon na gawing optional ang pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Di ganap na batas. Higit 8 milyong katao sa Central Luzon fully vaccinated na. Tumanggap ng booster shot, 2.5 million pa lang. Batas na naglalayong ipagpaliban ng barangay election, planong maipasa sa October 1. Voters registration, magtutuloy-tuloy lang kahit na nasuspindi ang halalan. May forever, pinatunayan ng isang dalaga matapos pumanaw ang kanyang kasintahan. At pagpapalakas ng business at diplomatic relations ng Pilipinas at Malaysia. Sentro ng Malaysia Ambassador Cup Golf Tournament. Magandang araw Central Luzon, magandang araw Pilipinas. Muli inyong lingkod, Paulo G. Santos. Humahalili ho kay Kuya Justin Dizon. Kumusta na po kayo ngayon pong araw ng Lunes, September 12? Ano ho yung unang balita ho namin na inahanay? Opo, para malaman ho ninyo kung ano ang naging takbo ng buhay ng mga taga Central Luzon. Yung po munang mga umaabang ho dito ho sa mga big ticket project, mga usapin hong infrastruktura, lalo na ho dito ho sa coastal area ng Pampanga, dito ho sa bahagi ng Masantol. Ito ho yung inaabangan ho nating proyekto na kung tawagin Pampanga Delta Bridge. Tinataya ho raw na nasa 88% na ito na natatapos sa bahagi po ng ginagawa ho nilang bridge. Ito hong magkukonekta ho sa bayan ng Masantol at dito ho sa mga ilang karatig pa hong bayan. Ayon ho dito sa Department of Public Works and Highways o DPWH, ang nasabing tulay ay nagkakahalaga ho ng 566.6 million pesos. Magagamit umano ang tulay para higit ho na mapalakas ang kalakalan sa mga produktong aquaculture mula ho sa bayan ng Masantol at Macabebe. Kahit na tag-ulan, magagamit umano ang tulay para hindi ho maapektuhan ng pagbaha ang transportasyon. Sa kalkulasyon ho ng DPWH, aabot naman ho hanggang September 2023 bago makamit ang 100% completion rate ng Pampanga Delta Bridge. Paunawa po sa publiko, paunawa po, kailangan yung malaman ito. Kalabitin mo yung kayong katabi, na hindi nagsusuot ng face mask, Nilinaw ho ng Malacanang na hindi pa ho ganap na batas, ang rekomendasyon ng IATF na gawing optional, mga karehiyon, ito hong pagsusuot ng face mask sa mga outdoor public spaces. Kasunod nito, sinabi rin ho ng palasyo na magiging matagumpay lamang ang suhestyon kung mas marami sa ating mga kababayan ang mababakunahan ho ng booster shot kontra COVID-19. Ayun, kayong mga hindi pa nagpa-booster naman, kailangan ho kayong makiisa para at least yung pinapangarap ho ninyong optional na lang ang pagsusuot ng face mask ay makamit ho natin. Alamin po natin ang detalye ng balitang yan sa report na ito. Ang kanilang rekomendasyon ay sa pag-liberalize ng ating mask wearing mandate, ng mask mandate, and make mask wearing outdoors voluntary across the country. Ulitin po natin, outdoors po ito. Ito ay nagiging optional in open spaces or non-crowded outdoor areas with good ventilation, provided that senior citizens and those immunocompromised individuals are highly encouraged to wear their mask. Ito ang pahayag ni Press Secretary Trixie Angeles matapos inirekomenda ng Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF na gawing voluntaryo optional na lamang ang pagsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Iginiit naman ng Press Secretary na hindi pa ito isang ganap na batas dahil kailangan pang maglabas sa executive order si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaugnay nito. Hindi naman nakapagbigay ng timeline si Angeles kung kailan mailalabas ni Marcos Jr. ang naturang EO. Tuluyan na lifting ng mandatory mask mandate ay ipapilot towards the last quarter of 2022, provided
na may improvement dun sa COVID-19 booster vaccination coverage. Samantala, pag-aaralan na rin daw ng Department of Health at iba pang mga concerned agency kung maaaring gawing voluntaryo na lang din ang pagsusuot ng face mask sa indoor public spaces. Yung pong sa indoor policy natin for mask wearing na pagkasunduan po ng Interagency Task Force na umpisahan na ho ang pag-aaral ng ating mga eksperto ukol po dito sa pagsasagawa nitong paglilift ng mask sa indoor areas. Kailangan pong maintindihan ng ating mga kababayan, we need to do this in phases so that we can ensure that our population is protected from COVID-19. Paliwanag ni Dr. Guido David, Senior Fellow ng Octa Research, mababa lamang ang banta ng pagkahawa kung hindi magsusuot ng face mask sa outdoor spaces. Ngunit posible pa rin ito magdulot ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 kung magkakaroon ng maling interpretasyon ng publiko sa mga patakaran hinggil sa pagsusuot ng face mask. Samantala, as of September 8, nasa higit 24,000 active cases ang binabantayan sa buong bansa. 2,679 sa bilang na ito ang naitala sa Central Luzon. 72.6 milyong Pilipino naman ang tumanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine habang 18 milyon pa lamang ang nakakapagpa-booster shot. Sa monitoring ng DOH Central Luzon, 8,567,629 ang bilang ng fully vaccinated sa rehiyon, habang 2,582,204 katao ang nabigyan ng booster dose. JM Desus, CLTV News. Sa iba po mga nangungunang balitang Central Luzon, isang Memorandum of Understanding naman ho, MOU, ang pinirmahan ho ng Bases Conversion and Development Authority o BCDA at ng Enterprise Singapore para sa higit ho na pagpapaunlad umano nito hong New Clark City dito ho sa area ng Capas, Tarlac. Ang kasunduan ay nilagdaan ho ni BCDA President at Chief Executive Officer Aileen Zosa at ang Enterprises SG CEO PNG Seong Boon sa The Istana, the official residence ng Pangulo ng Singapore. Personal itong sinaksihan ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na nasa naturang bansa para sa kanyang state visit at ni Singapore Prime Minister Lee Hsien Loong. Sa ilalim ng naturang MOU, gagawa ng isang framework para sa potensyal na pagtutulungan ng BCDA at ng Enterprise ng Singapore sa iba't ibang proyekto. Kabilang dito ang abot-kayang pabahay, estate management, transportasyon, solid waste management, waste-to-energy technology, smart cities, sustainability, green data center at urban development sa 9,450 hectares ng New Clark City. Magkakaroon din ng sharing of best practices ang BCDA at Enterprise Singapore tungkol ho sa COVID-19 response. Inaasahang magreresulta rin ang nasabing partnership upang mabigyan ng easy access ang mga Singaporean companies na nais hong mamuhunan sa development ng New Clark City. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, batas na naglalayong ipagpaliban ng barangay election, planong maipasa sa October 1. At Youth Skilled Workers, nagpasiklaban sa TESDA Central Luzon 2022 Regional Skills Competition. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. Nagbabalik ho ang CLTV Balitaan. Mainit naman hong balita sa usapin ho ng magiging takbo ng halalang pambarangay. Gumugulong na ho sa Kongreso, mga karehiyon at Senado ang panukalang batas na ipagpaliban nga ho itong barangay at sangguniang kabataan election ngayong taon. Ayon ho kay Senate President Miguel Zubiri, ilalatag na ng plenaryo ngayong linggo ang usapin ho ukol sa suspension ng halalang pambarangay at sa kanyang pagtataya nasa 80% ng mga senador ang pabor na huwag munang ituloy ito.
Pagdating naman ho sa House of Representatives, inaprubahan na ho ito ng Committee on Suffrage and Electoral Reforms para ho maisalang sa first reading. Inanunsyo rin ho ni House Minority Leader Manuel Jose Dalipe na target ng mababa at mataas ho na kapulungan ng Kongreso na maipasa ang batas sa October 1. Ito umano ang napagkasunduan ng Senado at Kongreso sa isinagawang Common Legislative Agenda Coordination Meeting. Ang bersyon na kasalukuyang pinag-aaralan ay ang panukalang gawin na lamang sa December 4, 2023 ang barangay election sa halip ho na December 5 na taong kasalukuyan. Samantala, sinabi naman ho ng COMELEC na kung sakaling makansela ang eleksyon ngayong taon ay itutuloy ng ahensya ang kanilang voters registration upang higit na dumami ang botante na lalahok naman ho sa gagawing halalan. Sa iba pong mga nangungunang balitang Central Luzon, nagpakitang gilas po husay sa iba't iba hong larangan ito hong youth skilled workers at TechVoc graduates dito ho sa Central Luzon. Opo, marami kami niyan ha. Sa kakatapos lamang ho na 2022 Regional Skills Competition ng TESDA. Ang mga gold medalists bibigyan pa ng pagsasanay para ho sa katawanin ho ng ating pong rehiyon, maging representative naman ho dito sa national competition. Sino-sino tong mga to? Alamin natin sa report ni Kuyang JM De Jesus. Sino yung mga yan, Kuyang JM? Tinatayang nasa 60 youth skilled workers at mga graduates ng Technical Vocational Education and Training mula sa iba't ibang lalawigan ng rehiyon ang nagpakitang gila sa TESDA Central Luzon 2022 Regional Skills Competition. Idinaos ang naturang aktibidad sa TESDA Bulacan Regional Training Center sa Barangay Tabang Bayan ng Giginto nitong August 30 hanggang September 2. Layo ng Regional Skills Competition o RSC na kilalanin ang husay at kasanayan ng mga skilled workers at TechVoc graduates na akma sa international standards. Binigyan din ni TESDA Central Luzon Regional Director Balmirson Valdez na hangad ng RSC na maabot ng mga kabataang kalahok ang mga ninanaing silang trabaho sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila na gawing propesyon ng kanilang hilig. Nakatuon ang paligsahan sa 28 skills areas kabilang automobile technology, beauty therapy, bricklaying, cabinet making, car painting, carpentry, information network cabling, landscape gardening, mobile robotics, plumbing and heating, refrigeration and air conditioning, wall and floor tiling, electrical installations at hotel reception. Kasama rin dito ang Information Technology, Network System Administration, IT Software Solutions para sa negosyo, Mechanical Engineering CAD, Renewable Energy, Floristry, Bakery, Cooking, Fashion Technology, Graphic Design Technology, Hairdressing, Patisserie and Confectionery, Restaurant Services, Web Technology and Pagwe-welding. Tinanghal na overall champion ng mga kalahok mula sa Zambales matapos makasungkit ng 9 na gintong medalya, 1 silver medal at 1 bronze medal. Nanggaling sila sa mga TVET institution gaya ng President Ramon Magsaysay State University, Comtech Computer and Business College, Provincial Training Center IBA at Power Skills Technical Institute of Zambales Incorporated. Sinundan naman ito ng Bulacan na may 6 na ginto, 2 silver medal at 4 na bronze medal. Nagmula naman ang mga kalahok sa ATEC Technological College, TESDA Regional Training Center Central Luzon Giginto, Richwell Colleges Incorporated, Fernandez College of Arts and Technology, Mel Blancha Learning Institute Incorporated, at TESDA Corfield IT Training Center Incorporated. Sasailalim ang mga gold medalist sa karagdagang pagsasanay para sa Philippine National Skills Competition na gaganapin sa Nobyembre 14 hanggang 18. JM De Jesus, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, isa patay matapos salpukin ng pick-up ang isang tricycle sa Angeles City. Sospek na tumakas, pinaghahanap pa rin. May forever pinatunayan ng isang dalaga matapos pumanaw ang kanyang kasintahan. At SEC Tarlac, tutulungan ang mga civil social organization sa Porac, Pampanga sa pagpapasa ng annual reports. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan.
Nagbabalik po ang CLTV Balitaan. Opo mga kaibigan, kayo po mga nakaabang sa mga maiinit na balita ay kung minsan ay pumapasok ho sa inyong timeline ito hong mga bahagi ho ng CCTV footage ha. Ito hong road crash ha. Nangyari ho dito sa Angeles City ha. Pinaghahanap ho ngayon ito hong driver ng isang puting pick-up truck ha na nakasagasa naman ho sa isang tricycle dito sa area ng intersection ng Magalang Avenue, P. de Guzman Street at MacArthur Highway o ito hong Marisol Traffic Light. Nangyari ho ang insidente pasado 1:00 ng madaling araw nitong Lunes, September 6. Kinilala ho ang biktima na sina Ricardo Torres at ang kanyang anak na si Aiko Torres. Nasa maayos na kalagayan na ho ngayon si Mang Ricardo subalit hindi ho pinalad at binawian ng buhay ang kanyang anak na si Aiko. Ayon ho sa kaanak ng mga biktima, pupunta sana sa Pampang Market ang mag-ama nang mangyari ho ang trahedya. Sa ngayon ay nahihirapan daw ang pamilya sa paghahanap ho sa tumakas na suspect dahil na rin ho sa kalabuan ng CCTV footage na hawak nila. Kaya naman ho nananawagan ang mga naulila ni Aiko Torres sa mga may-ari ho ng establishmento sa nasabing lugar na makipagtulungan at ipagbigay alam sa kanila kung mayroon hong malinaw na kuha ng CCTV camera sa insidente. Para sa mga nais hong tumulong, maaari hong makipag-ugnayan sa numerong 0926-0038-584 at hanapin ho si Wilma Canlas. Sa iba pong mga malalaking balita, opo, mainit na mainit ho ito, usaping puso, mga karehiyon, usap-usapan po sa social media ang love story ng isang dalaga at binata mula ho dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Mga romantiko talaga itong mga taga San Fernando, Pampanga, na nauwi ho sa isang malagim na trahedya. Ito ho yung twist ng story ito ha. Kahit kasi sumakabilang buhay ho ang binata, patuloy pa rin ang kanyang nobya sa pagpapadala ho ng mensahe sa kanyang Facebook. Ayon ho sa dalaga, paraan daw niya ito para ipakita ang kanyang labis na pagmamahal sa taong itinuring niyang greatest love. Naku, bihira ho itong mga kwentong ganito. No? Narito ho ang nakaaantig na kwento. Sa panahong nababalot ng problema ang mundo gaya ng pandemya, gyera, at bagsak na ekonomiya, biyaya na maituturing para sa sino man ang maging masaya sa piling ng ating mga mahal sa buhay. Ganito ang naranasan ni Bea Capili, 29 years old mula sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Kasagsagan ng COVID-19 pandemic nang makilala at mapasagot siya ng kanyang kasintahan na si John Andrew Zapata o mas kilala bilang Dals. Sa loob ng 4 na taong pagiging single, kay Dals lang daw nakaramdam ng kakaibang saya at kilig si Bea. Actually, yung kung sa amin, very mabilis yung mga nangyari. And like, nung time na naging kami po kasi, like, halos lahat ng friends, madami kaming mutual friends, pero nabigla sila nung naging kami kasi nakita na lang po nila sa Facebook na nag-in a relationship kami. But yung mga friends kasi walang nag-introduce sa amin. So parang siya talaga yung gumawa ng way para i-pursue niya yung pangungulit niya sa akin. Actually, kinukulit niya po talaga ako before. Kwento pa ni Bea, tila tadhana na raw ang gumawa ng paraan para sila ay magkakilala at magkatuluyan ni Dals. Doon ko na-realize na pag pala gusto mo yung tao, mararamdaman mo siya, hindi mo siya kailangang pilitin. So parang ganun yung feeling. And then kinabukasan yung first date na namin. Tapos kinabukasan na naman, ini-introduce na sa family. Ganun siya kabilis. So yun, parang sobrang nakaayon ng lahat. December 2021 nang maging officially in a relationship sina Bea at Dals. Sa araw-araw na pagsasama, wala raw naging problema ang dalawa. Hindi tuloy na iwasan ni Bea na mapaisip dahil sa sobrang saya na kanyang nadarama. May times na sinasabi ko din sa kanya na, babe, baka may kapalit to kasi sobrang saya natin eh. Wala tayong pinagdadaanan na problema, ganyan. Sabi niya, negative ka lang, huwag mong isipin yan. Dapat
ang gawin natin ngayon, i-treasure natin lahat ng nangyayari sa atin and i-feel natin yung moment. Kasi ito yung moment natin. So, doon ko na-realize na parang, oh sige, tama naman yun. I have no regrets. So, kailangan talagang i-feel namin yung moment namin kasi sa amin yun eh. That time is ours talaga. Ngunit matapos ang 3 buwan, nangyari ang hindi inaasahan. Nasawi si Dals sa isang motorcycle accident. Nung nalaman ko yun, syempre, parang pinagbagsakan talaga ako ng langit ng lupa. Literal talaga. Kasi hindi ko talaga alam na dadating kami dun sa ganong point. Kasi, to be honest, wala naman sa atin yung nagsastart pa lang and we're thinking of ending it this way. Sobrang mabigat. Kasi akala ko sa movies lang, alam mo yun, parang yung mga nangyayari, nakakausapin ka ng doktor, ng mga ganun. Akala ko sa pelikula lang nakikita yon, pero hindi ko na-imagine na mararanasan ko siya. Like, ako mismo, sa akin mismo. Upang maibsan ang pighati na nararamdaman, araw-araw pa rin chinachat ni Bea si Dals. Nito lamang Setyembre nag-viral sa social media ang mga post ni Bea matapos maantig ang puso ng mga netizens sa kanilang kwento. Pero being vocal about it helps me parang ease the pain somehow. So parang, and besides, parang napaproud pa ako na nasa-share ko pa sa kanya kung ano yung mga nangyayari sa akin, ganyan. So parang sa akin, mas okay pa din na kahit na hindi niya na nababasa or hindi na ako makakakuha ng reply, at least alam ko na yung obligation ko as a girlfriend, parang na-fulfill ko pa din somehow through that way. At bilang tanda ng kanyang pagmamahal kay Dals, ipinatato ni Bea ang paborito niyang litrato nilang dalawa upang kahit papaano ay makasama raw niya ang namayapang kasintahan araw-araw. So, ito po yung tattoo ko. Kaming dalawa yan. Ito yung picture namin nung kasal ng sister niya. And then, ang sabi nila sa amin dito is, kami na daw yung next. So, this year sana. Sa pagbangon ni Bea sa malabangungot na inabot ng kanilang relasyon, wala siyang tanging hiling kundi gabayan ng kanyang anghel ang namayapang si Dals. Pangako niya sa kanyang greatest love, ang pag-ibig na forever. Hindi ito yung gusto namin mangyari, but I just wish na you will still help me kahit wala ka na to move a little bit forward. Siguro naman nakikita mo na kahit anong mangyari, hindi ka na mawawala sa akin, like in my heart. You are my greatest love and namimiss na kita and just guide me kung ano man yung magiging decisions ko in the future. And I love you. Kasama si JM De Jesus, Arlene Salonga, CLTV News. Sa iba pong mga nangungunang balitang Central Luzon, nangako ang Securities and Exchange Commission o SEC dito ho sa Tarlac Extension Office na tutulungan nila ho ang Civil Society Organization o CSO dito ho sa Porac, Pampanga sa kanila hong pagpasa ng annual regulatory reports. Kasabay nito, nakatanggap ng registration certificates ang 12 newly registered Tricycle Operators and Drivers Association o TODA sa naturang lugar nito hong August 26. Kasama ni SEC TEO Director Attorney Richard Laus sa awarding sina Vice Mayor Francis Lawrence Tamayo, Porac Public Information Officer Relito Laksamana at mga miyembro ho ng Porac Federation of TODA Incorporated na pinangunawahan naman ho ni Wilbert UC. Sa ibinahaging mensahe ho ni Vice Mayor Tamayo, nagpasalamat sila ni Mayor Jaime Capil sa SEC ho ng Tarlac, mga kaibigan, para ho sa pagtulong sa registration ho ng SCO sa kanila hong munisipalidad, lalo na ang mga miyembro ho ng TODA. Ayon naman ho sa kay Director Laos, paraan ito ng SEC upang mas tumibay ho itong kanilang ugnayan sa mga local government unit
Sa tulong din ho ng SEC Communication Advocacy and Network Project ay maisusulong pa ang investor protection at economic growth sa bayan ho ng Porac. Sa naturang aktibidad, nilahukan ho ng Market Vendors Association ng Porac, Pampanga. Sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, pagpapalakas sa business diplomatic relations ng Pilipinas at Malaysia, sentro ng Malaysia Ambassador Cup Golf Tournament. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV Balitaan. Nagbabalik po ang CLTV Balitaan sa mga pumapalo dyan. Pumapalo, oo, dito ho sa tournament, sa golf mga kaibigan, idinaos ho, dito ho sa Pradera, Lubao, Pampanga, ngayong Biyernes. O dito pong nakalipas na Biyernes mga kaibigan, ang Malaysia Ambassador Cup Golf Tournament na dinaluhan ho ng iba't ibang golf enthusiasts at mga negosyante. Opo, layon ho ng naturang torneo ang higit na mapalakas ang diplomatic ties ng Pilipinas sa bansang Malaysia. Gayon na rin ho ang business relation, syempre, ng dalawang nasyon. Alamin ho natin ang balita ni Kuyang Felix Barrios. Isa sa mga paboritong libangan ng mga businessman ang paglalaro ng golf. Bukod sa hatid nitong excitement, instrumental din ang nasabing sport para sa pagbuo ng magandang samahan ng mga negosyante. Kaya naman nitong Biyernes, September 9, nagtipon sa Pradera Verde Golf Course sa Lubao, Pampanga ang iba't ibang business leaders at investors para sa Malaysian Ambassador Cup. Layon ng aktibidad na pagtibayin ng diplomatic ties at business relations ng Pilipinas at Malaysia. Gayon na rin ang iba pang ASEAN countries. I can tell you that during pandemic time, when I could not go and call on people at their office, I use golf to make my connection, and that is where I got to know many senior people, business people, and people from all walks of life in the Philippines. Ayon kay Ambassador Norman bin Muhammad ng Malaysia, layon din ng golf tournament na ipromote sa mga Pilipino ang iba't ibang tourism destination sa kanilang bansa. Hi Filipinos, hi Philippines. I would like to extend invitation to everybody to come and visit Malaysia. We are open, we are back in business, and we welcome you. You can come to our country just with your vaccination certificate, your booster certificate. And then as of yesterday in Malaysia, we already put a new rules that mask is optional. So everybody is welcome to visit Malaysia. Tiwala rin ang Malaysian Chamber of Commerce Philippines na maghahatid ng karagdagang investment sa bansa ang pagtitipon ng mga negosyante. Tournament, I think this is one of the very unique platform for all the Malaysian business people together with our Filipino friends, business people getting together, and for both to promote both country, not only the friendship but our bilateral trade and investment. Liban sa negosyo, hindi rin kinalimutan ng mga participants ang isa pa nilang pakay sa pagpunta sa tournament. Walang iba kundi mag-enjoy. Gaya na lamang ng magkakaibigan na si Jerome, Shen at Willie. Through golf, all kinds of different nationality of people because of golf are playing together. All playing golf very happy. And Willie and Nito everyday fighting. Mas naging exciting pa ang tournament dahil sa mga papremyong inihandog ng ilang Central Luzon-based companies gaya ng Mitsubishi Car World Incorporated. Kung may hole-in-one, and andun si Mirage sa hole 8. Meron din kaming display na nandun sa harap, Expander GLX, and meron din test drive, Strada 4x4 Athlete. Kung gusto nyo mag-test drive, nandun lang siya sa harapan. Nagpasalamat naman si Ambassador Muhammad sa mga sponsors at lahat ng nakiisa at nakisaya sa golf tournament. And of course, as you can see on the backdrop there, we have so many sponsors. I do not want to mention just one, but you can see we cherish all of them and we thank all of them. Felix Barrios, CLTV News.
Balita naman po tayo sa ating pong panahon. Magiging maulan ba? O eto, mararamdaman ho natin yung init ng sikat ng araw. Ha? Alamin ho natin kay Kuyang Manny Esguera, ang ating pong Chief Weather Forecaster dito ho sa Pag-asa Clark. Narito po magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Namataan po kanginang alas 3 ng madaling araw ang mata ni Typhoon Inday at ito ay tinatayang nasa layong 415 kilometers dyan po sa may hilagang silangan ng Itbay at Batanes. Ito po ay nagtataglay ngayon ang lakas ng hangin na umaabot ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 190 kilometers per hour. Mabagal po itong kumikilos pahilaga hilagang kanluran sa bilis lamang na 10 kilometro kada oras. Samantala po ang Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, kasama na po dito ang Pampanga, magiging bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din po ang papawirin. Meron lamang po tayong inaasahang mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Ito po ay dulot ng trough or extension ni Typhoon Inday at ng localized thunderstorm. So ito lamang po yung mga weather system na binabantayan ng Pag-asa at nagbibigay po ng mga pag-ulan sa ilang parte ng ating bansa. Pinag-iingat pa rin po ang lahat. At yan ang mga balitang nakalap ho ng CLTV Balitaan. Para ho sa karagdagang detalye, mga karehiyon, mga kaibigan, maaari po ninyong i-follow ang aming pong CLTV 36 social media page. Mula ho sa aming pong Facebook at CLTV 36 Official and CLTV 36 News. At CLTV 36 din ho, mga kaibigan, sa aming pong Twitter account at sa aming pong Instagram account at CLTV 36 Official. Kung nais naman po ninyong balikan ang aming pong mga programa dito ho sa CLTV, pwede po ninyong bisitahin ang aming pong YouTube channel. Mag-subscribe na rin po kayo at CLTV 36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood po ang aming pong mga programa nationwide, worldwide via Signal Channel 115 at sa aming pong 39 cable partners. Sa ngalan po ni Kuya Justin Dizon, ako po niyo lingkod Paolo G. Santos at sa lahat ho ng bumubuo ng CLTV News and Current Affairs. Mag-ingat po kayo sa inyo pong lakad hanggang sa muli.